Samantala sa ating good news naman po, sa gitna po ng bagyo, 6 na magsing-irog po ang ikinasal sa Dagupan City Museum. Ikwento mo yan ang good news, Idol Ruru Hugotero. Hindi naging hadlang ang pag-ulan at pagbaha para sa 6 na magkasintahang itinadhana para sa isa't isa. Noong Hulyo 28, 2025, sa Dagupan City Museum, sa tulong ng City Population and Development at Civil Registry Office, natuloy ang kasalang matagal nang inaasam-asam ng 6 na magsing-irog, umulan man o umaraw. Sa Barangay Poblacion Oeste, ang magkasintahang sina Cesar D. Escorpizo at Gina Lumangaya, pati si Glenn B. Rubusa at Leslie S. Cosep. Galing naman sa Pantal Sentro ay ang magsing-irog na si Ryan de la Cruz at Marie Chris Tolentino. Sina Ran Mark Kamat at Dina Kalugay naman ay nagmula sa Bunuan Bukig. Sina Don Mark Dagasin at Diana Grace Vidal ay mula Barangay Lasip Grande. At meron pang nagmula sa Lemnos, Greece at Bacayao Norte. Sila ay magkasintahang si Nicolas Crisantis Calafatis at Charis Marie Hemiano. Magkakaibang barangay man ang pinanggalingan, hindi mapapantayan ang ngiti na masisilayan sa bawat mata ng mga taong nagmamahalan. Bagamat dumaan ang ilang bagyo, hindi nito pinahihintulutan na maudlot ang kanilang mga pangako para sa isa't isa. Kaya naman, mabuhay ang bagong kasal. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.